What up sa inyong lahat mga boss? Nandito na naman tayo ngayon mga boss para i-review ang laban na nangyari sa pagitan ni Boy Oragon at si Boy Ungas. Talo dito si Boy Oragon dahil nga sa nakita natin na nag-leak video nung nakaraang mga oras. Kaya ngayon mga boss, pansamantala tignan natin yung full highlights, yung buong laban kung paano ba talaga ni Boy Ungas tinalo itong si Boy Oragon mga boss. Kaya sama-sama nating panoorin para malaman natin kung paano nagwagi ang Team Bisaya. Simulan na natin agad. Init na akong makita kung paano dinurog ni Boy Ungas itong si Boy Oragon mga boss. Team Visayas or Team Luzon, pero proud Bicolano tayo mga boss. Wala yung mga team na yan. Basta ang gusto ko makita dito kung paano nanalo si Boy Ungas. Does not keep the fans waiting. Introducing first on the blue corner, standing 5'10", weighing in 166 pounds, the pride of Camarines Sur. Itong si Boy Oragon ay 5'10" and 166 pounds to mga boss, para may idea kayo sa kung anong advantage meron siya. The cocky and confident fighter from Team Luzon, Boy Oragon. Yo! Distansya ka konti ha, baka magdali ka niyan. Yo bro, baka may... Ang pangis rin ito, talagang mai-entertain ka rin, talagang hindi rin nagbibiro yung tingin ko sa kanya, yung mukha niya, hindi siya tumatawa mga boss kung napapansin nyo. Tatapusin kita ngayon, gagadanunta ka! So yun mga boss, diretso na agad tayo dito sa laban, dito muna sa pinakang gaganapin na laban ngayong round 1 na mga boss. Ito na. Pero syempre, shoutout din sa Team Bicol, yan, yung mga, si Mama Rose at si Ate Ann, yung mga kasama namin sa bahay. Shoutout sa inyo. Ito na mga boss, bali nagbigay na ng instruction yung referee, magsisimula na to. Si Oragon, hindi nagbabago yung itsura eh. Oo, parang pinainting lang. Di ba, yung drawing lang yan? Putang ina, hindi ko alam. Hindi ko pa nakakakwentuhan yan. Si Boy Ungas, ako nakakakwentuhan ko. Okay naman, nangitigit eh. Actually, si Boy Oragon kayo na pag-akyat ko, iaapiran ko. Napalayo ako, sabi ko, kalma lang ha. Parang lagi siya galit, no? Gago! Lagi ko. Si Boy Ungas, minsan nalulungkot din siya, natawa. Kanina nga Tao siya, pare, tao siya. Oo, kanina nga nag-I love you eh. Ito, parang Terminator. Si Boy Oragon, parang Terminator. Nagyaman. Nagyakapan sila mga boss, nakakita nyo yung sportsmanship na tinatawag, kahit na medyo may matindi yung trash talk na nangyari dito. Ayun, nakakita natin na talagang nagyakapan. Nayakap ni Boy Oragon, talagang sports lang to mga boss. Huwag niyong seryosohin yung mga sinasabi na laban-laban kontra Pilipino, lalo na yung isang Bombay sa TikToker dyan. Hindi ganun mga boss, dahil for entertainment yung lahat, kung naiintindihan mo yon. Umuwi ka dun sa probinsya nyo. This is the main event of Suntukan ng mga Ayun mga sikat. boss, balik tayo sa pagiging seryoso mga boss. Titingnan nyo yung match-up na to. Napaka-dismatch tong laban na to dahil nga sa nakakita nyo advantage dito ni Boy Oragon. Kung real boxing yung pag-uusapan, hindi to pwedeng ilaban kasi ang laban na to suntukan ng mga sikat. Kaya suntukan to mga boss, walang regulation siguro. Ganun ang nakakita ko. Pero may referee, ibig sabihin boxing. Ang referee, parang boxing referee talaga. Yun na. Start na tayo ng round 1 mga boss. Sugod agad dito si Boy Ungas. Si Boy Oragon naman nakadepensa lang habang nag-aantay. Tinitingnan niya. Pero kung ako rito kay Boy Oragon, dahil ako may rates advantage dito, bibirahin ko na agad to. Pero iba yung nangyayari mga boss, atras. At parang yun, parang hindi niya ginagamit yung advantage dito ni Boy Oragon. Yun, gumante. Yun, maliksi talaga to si Boy Ungas. Yun nga mga boss, lagi nating pinapaalala na kapag ikaw ay boxer talaga, hindi ganito yung galawan mo. Nakakita ko pigil na pigil yung galaw dito ni Boy Oragon.
Parang di natin alam talaga kung scripted to. Kasi mga boss, kung talagang train boxer ka, ganyan, napakabilis lang yan dahil napakalaki ng advantage mo eh. Isipin nyo na lang mga boss, yung 5'10", convert sa 5'3", 5'3", halos 4 inches yung itinaas dito ni Boy Oragon. Pero patingnan natin yun, 1, 2, 3 combination, pumasok na naman mga boss yung dalawang tira dito ni Boy Ungas. Ayan na mga boss, medyo talagang agresibo na dito si Boy Ungas. Ayun na naman, may body shot na pumasok mga boss. Kung nakita nyo, body shot. Pero gumaganti si Boy Oragon dito mga boss. Yun na, ayan. Ganun pa rin yung nagiging strategy ni Boy Oragon. Yun, counter puncher mga boss. Dalawa na naman ang malinaw na tumama rito kay Boy Oragon. Yan na. Ganun pa rin ang nagiging strategy dito ni Raymond mga boss. Puro depensa siya. Hindi niya nagagamit yung advantage niya rito. Ayan na, may body shot na naman. Pang! Ayun na mga boss, parang napupuruhan na rito si Raymond. Ayun na, may body shot na. Ayun na, 1, 2, 3, 4 1, oh yun. Mga boss, naramdaman niya yung body shot na sinasabi ko sa inyo. Oh, sumablay na siya sa lubed. Binibilangan siya ngayon, pansamantala binibilangan siya ng referee mga boss. Parang hindi na ata kakayanin to mga boss kasi laglag na. Oh, nakanganga na. Yun mga boss, itinigil na nga ang laban rito dahil hindi na kinaya ni Boy Oragon yung mga body shot ng pinakawalan dito ni Boy Ungas. Kitang-kita nyo yung mangyayari mga boss. So panalo mga boss, confirm. Panalo talaga rito si Boy Ungas mga boss sa Battle of the YouTuber, sa suntukan ng mga sikat. Ayan na siya. Ano to mga boss, ang mangyayari dito, wins to for technical knockouts kasi hindi kinaya mga boss pag ganun, umayaw. Technical knockouts yan sa totoong boxing. Pero dito naman sa suntukan ng mga sikat, ewan natin mga boss kung ano talaga yung magiging decision dito. Ito yung slow mo. Yun mga boss, talagang ininda niya yung isang, halos kasi 6 na body shot yung kinain niya mga boss, buhat doon sa kabila nung nag-counter puncher dito si Boy Ungas. Ayan na mga boss, talagang di na kinaya. Kitang kita sa slow mo. Yon, bagsak dito si Boy Oragon kahit na siya ay malaki, mataas ang timbang at may advantage, hindi umubra. So ngayon mga boss, nakita nyo na yung buong pangyayari. Putulin na natin dito, ayoko nang makita dahil syempre tayo ay mga Oragon. Medyo disappointed tayo sa nangyari dahil nga rito sa pagkatalo ni Boy Oragon. Kaya mga boss, ito ay sports, entertainment, hindi natin kakalimutan yon. Kaya tanggapin natin kung ano yung naging resulta ng laban.